Guys, welcome back to my channel. Meron tayo binili dito sa Lazada. LED neon para sa loob ng sasakyan. So kararating lang niya at tatry natin to kung okay ba siya. So malalaman natin. At bago yan, kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe to this channel. So ito yung inner, pang interior natin. So meron na siyang remote para mag-change ng kulay. Then ang supply niya is car cigarette lang. So ito yon, 4 na piraso na yung kasama niya. Talagay natin siya dito, at pwede yan sa pinto or sa ilalim ng upuan. So ito, sinaksak ko siya dito sa may cigarette. Kasi ito, try muna natin, ipapower natin to. So yan, ganyan ang ilaw niya. Ito yung remote, orange. Yun, bago sa orange, blue. So may mga iba-iba rin na siyang function dito, yung jump, fade. Ito siguro yung sasabay sa music. So ito siya guys, ang ginawa ko, tinanggal ko muna rito yung cover. So tinanggal ko para makakasa ko mismo yung para maikasa ko mismo yung wiring dito. Ayan, pinadaan ko siya dito yung wire. So yun yung papunta sa likod. So double-sided lang naman to eh. Double-sided tape lang naman yan, tinatanggal lang yan. Nalagay ko lang yan dito sa ilalim ng upuan. So yung dalawa, so dito ko nilagay yung sensor. Ito yung IR na receiver. So ito yung music sensor, kung papansin nyo nag-iiba-iba ng kulay. Sa audio yan. Ito yung remote. So pag sinelect natin yung red, so red lang yung ilaw niya. Pag sinelect natin yung green, green siya. Then blue. And then meron din tayo yung sumasabay sa tugtog. Yan, pag sinelect natin yan, bawat tugtog ng kotse is gagalaw siya, sasabay siya sa beat. So yan ang kagandahan dyan. So ganito lang po yan, meron siyang double-sided tape. Ipipil nyo lang yung nasa likuran niya, tapos ididikit na siya. So sobrang simple lang po talaga siyang i-install. Yan, so magkabilaan ko siya nilagay. Kinabit ko lang siya dun sa ilalim. So ngayon titignan natin ang itsura nito pagkagabi. Guys, salamat sa panonood and don't forget to like, comment, and subscribe. See you next time!